Kung karon mga siyaw, may hapon kanyang tanan. Anami karon diri mga kasiyaw sa kuan sa among kampo ris kay Pilan. Kuan may kanang gamiting ang namin diri ron tanan. Naon pa may pero wala pa lagi mahuman. Muni ako mga kuan na mga kasiyaw, muni ako mga kauban mga kasiyaw sila. Muni ako mga kauban. Si hi to my vlog. Kasiyaw mo niya mo ang supplier mga kasiyaw kung saya mo kinahanglan sa mga uniforme, ada ka mo order niya. Kisa to mga Philippine Army nga nagkita karon ani ako ang vlog. Order mo mga pilido, army, muna ari mo order niya. Joseph Anggot. Lieutenant Joseph Anggot. Mga karon mga kasiyaw. Dagan kay mga kasiyaw, ngaon pa may ako mga kauban mga kasiyaw. Nami is campo rin mga kasiyaw. Oh. Kaon mi mga kasiyaw kay gutom kayo. Oo. Kanihar kinaon ning duha. Tignan na ni sir nga pangundang na mo kay 2 ka kilo na nahurot. Mukha ko yung giyabos lang mga kasiyaw. Kikigutom ko na ori. Okay kayo ng mga kasiyaw. Karon mga kasiyaw, kaning stop sa nato ni karyot kay mukhaon pa mo wa pa maghinga ni ako ang kalanon. Yeah, hapit na mo man. Unang stop sa nato ni mga kasiyaw. I-continue natin yung niya ni ato, okay? Mag-picture taking pa kami ron. Muna siya mga kasiyaw, okay? Kung karon mga kasiyaw, nanami dire sa mong kampo, may akong mga kauban mga kasiyaw. May akong mga kauban mga kasiyaw. Nanami dire kay gikan ming nahuman na og kaon. Tapos, kuhan kanang pahuway na po may kay mauli na po kay layo kayong biyahe mga kasiyaw. Ito na siya, kung mga kauban, kung pinakagahit kayo ng Philippine Army dito sa Sagyo. Paturay magkadulot na yung mga kasiyaw, mga kauban. Muaway gini. Basta na kontra. Dalagan gini. Dalagan o paduol ba? Dili, dalagan palayo. Okay? Kung itong ipanumpaan nga, magbantay sa itong yutang na tauhan. Magbantay sa itong mga kaigsuunan. Para ang tanan safety uban sa itong mga pamilya. Inani ni mga kasiyaw. Bisan kaniya mong kinabuhi mga kasiyaw. Galatay sa lugas sa lanot. Naagid me. Hantod sa mong kamatayo ni kay kaning amo ang serbisyo. Wala man kuan. Wala man kuan sa ito serbisyo. Padayon mo gini. Munang kamo mga kauban, ay musik ka pa nilang buto. Mura mo dili army. Ato bang mo dili? Hindi mo lantaw-lantaw ng buto. Mura mo yung mga pistola. Ato bang mo dili? Okay na. Si hi to my vlog. Hi. Oh. Si hi to my vlog po. Hi. Si po, kayo nag-hi. Hi. Oh, ano mga kasiyaw. Mga kasiyaw. Kuha. Ano yung mga kasiyaw. Kuha sa vlog mga kasiyaw. Kuha si Sir Had. Siya o tira si Sir. Siya o practice ba? Anang kanya to ang sumbuhan na itong pusail. Dili ni Kalawangon. Inig na kay bakante, na kay bala, birada. Aron na practice yun. Umaga, wala. Itur ko mo. Ano na mga kasiyaw? Inanin ng kinabuhi og sundalo mga kasiyaw. Buto-buto kay nama may firing range dire. Unang Paubos bro. Paubos na yung pusil. Ay paghihangad. Yan na sila mga kasiyaw. Nag-practice sila mga kasiyaw. O kung saon nga mahaniti ka na inig dirada sa gato. Okay kayo. Yan ni mga kasiyaw. Kani akong kauban, dali gani Sarge. 16 na pitira na. Kani mga kasiyaw, si hi to my vlog. Hi. Hi. Oh mga kasiyaw. Akong mga kauban mga. Ha? Isa kay ga vlog ko. Mga kasiyaw. Tanawa akong kauban mga kasiyaw. Uli pinakagahit dis kampo mga kasiyaw. Di gini mo dalagan og mawalay kontra o manaade ay. Oo. Sa kaning ngalan to sila ni. Okay la. Pasaan man. Magkasiyaw na si Sir. Kung kauban yung mga kasiyaw. Siya ito may vlog Sir. Hi. Lami kayong uniform yung mga kasiyaw. Si Sir mga kasiyaw, muna pinakahingigo sa mong firing range diri sa Pilan.
usa ka buto, limay tumba. Anjara gakuan na may mga kasiyaw. Gakuan mi og bangko. Kuan mi bangko mga kasiyaw. Na hakop ni bangko mga kasiyaw. Mo among ikuan ni hato mga kasiyaw, utang na mo ni hato. Okay, kuan. Among iuli. Uli naman hato kay mo man among gilingkuran mga kasiyaw. Iuli ni. Bangko. Mana? Gitarong ning pa. Muna yung among platoon leader pre. Rangko Polska Lieutenant. Hindi ko ta kasars. Hindi kung pan. Utro ta. Dali. Mga kasiyaw. Mga kasiyaw. Leon. Sa may istorya mo. Sa may istorya? Okay, mga kasiyaw. Oh. Bye-bye. Bye-bye. Mo asa mo ka padulong? Mo Ako. ulit ta. Mga Okay, kasiyaw. Mga kasiyaw. Asa man ta padulong? Mag-unsam ta? Mag-picture. Mag-picture din may mga kasiyaw. Diri sa mo ang kuhan mitinganan. Picture may mga kasiyaw. Muna akong partner mga kasiyaw. Grabe ni. Loyal kay ni sa iyang serbisyo. Kanang pag duty niya, huwag ni binuangay mag duty. Oh, dara mga kasiyaw. Ana mi ani mga picture mga kasiyaw. Oh. Ya. Karon mi anhe among pinalanggang gobernador si Governor Saldi Esvilla. Ga-turn over ni siya sa mga bag-ong uniform nga gihatag nila namong mga army. Karon, marami dire. Manamig kaon, kumana og closing ceremony, pahuway, suot ibang uniforme, kumbati kayo. Okay kayo. Ibasnapi kayo. Muna mga kasiyaw. Munang katong gasuporta sa ko ang channel, kamong mga kaigsuunan ko sa ako ang channel, daghan kayong salamat kaninyong tanan. Nga kamo, wag gyud mo mubiya kanako. Kay dili patungod kamo, wala ni akong channel karon, dili ni magmalambuon. Unang katong wala pa ka-subscribe sa ako ang channel, please subscribe. Probinsyanong Siaw, hit the notification bell, all para updated mo sa mga upcoming videos. Ug karon kani nga itong panagistorya, may kahumanan, o kani itong pagtabi, walay katapusan. O kaninyong tanan nga mayong hapon. Di nila tama na content. Dagang salamat. More power.